Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Buhay na buhay! You're still listening to DJ Maratoni na mahilig mag-coffee. Uy, baka naman. What if yayain mo ko? Huwag ka na mag-abala, be. Huwag ka na mag-abala dito sa may CCP Complex, katabi ng Aliw Theater. Nandito yung Love Radio booth. Be, huwag ka na mag-abala, ha? Sinasabi ko sa'yo, huwag mo na akong isipin Spanish latte. Ay, nako, kuya, ate, kute. It's time para pahabain mo yung buhay mo. Oo, sabi ko nga sa'yo kanina, isa sa mga paraan na para makapag-diet ka ngayong 2025 ay uminom ka ng kape. Oy, teka lang wala kang makukuha na benepisyo dun sa kape kung tatapunan mo ng creamer at sugar. Sinasabi ko sa'yo, be. Dapat black lang, ha? Black or brewed. Alam mo, meron nang bagong quote ngayon eh. Kung dati, ikaw lang sapat na. Ngayon, kape lang sapat na. Diba? Ganun yun. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At saka syempre, maliban dun, alam nyo ba ang kape? Nakakababa rin ng risk of depression, dementia, remove toxins in the body. 2025 na, syempre, ayaw na natin ng mga toxic. Ay, toxins pala. At syempre, paalala lang din, kabisyo, sa mga mahilig magkape dyan, ay biha, huwag naman lalampas ng 5 cups. Sabi, ayon sa aking research, nag-research. Hanggang 5 cups of coffee lang po ang allowed every single day. Maximum na po yun. Ay, huwag mo namang gawing pitchel-pitchel yung kape mo. Baka mamaya kabahan ka niyan. O kaya naman, kuya, ikaw mismo, yes, you! Habang nakikinig ka ngayong hapon, alam mo nang gagawin mo. Kailangan pa pang i-memorize yan, basic. Para naman humaba-haba ang buhay mo at habang tumatanda ka, bumabata ka. Ano raw? Ganun yun. Kasi syempre, habang tumatanda ka, you're getting fit, you're getting healthier, you're getting handsomer. Handsomer, yan ang naipasok. Uy, tandaan mo rin kapag ka nainom ka ng kape, dapat hinay-hinay lang. Baka naman kasi mamaya, ay sabi ni DJ Maratoni, dapat daw araw-araw ko nainom ng kape. Ay hindi naman, kung hindi ka nasanay na uminom ng kape, syempre dapat hinay-hinay lang. Kung ano yung mga madalas mong ginagawa sa umaga at sa alam mo sa sarili mo na makakatulong sa iyong fitness journey. Yun ang gawin natin, baby. Huwag nang makulit yan. Alam kung kaya mo yan, magtiwala ka sa sarili mo. At saka ito rin ang pinakatatandaan mo sa lahat, ha? Kapag ikaw ay nagda-diet, kapag ikaw ay nagiging healthy sa mga kinakain mo, tandaan mo, it's not for me. It's for you, baby. Wow! Ayan na mga kabisyo, simulan mo na. Simulan mo na ang iyong hashtag fitness journey para naman matuwa sa iyo si DJ Maratoni. Tatakbo na mi. Susunod na po ang programang EDSA. Still by Diego Bandido. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig ng programang Love Trip. Nakasama niyo pa rin ang inyong daldalerang atleta na palaban sa kahit anong karera. Basta may pera. DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.